Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kita nagtutuma pakasalitaan tibiyag kinayat akas lang napasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan ngagbalin nga idi laeng kalman. Papagaya mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo, iti dahito nga programa, kat maibasa, da kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Okay, rugyan tayon. Rugyan tayon, tapno malpasan. Sagudahin nga ruti surat, idi kalman laeng, ni pagayam tayong... sagudahin nga ruti surat, idi kalman laeng, di pakasalitaan, ni pagayam tayo nga Jojo, idi kalman laeng. Idi kalman laeng marong nemi takas la nasulat dagiti dua bukel ti matak hindi makitak ti may sa nga babae nga pamilyar unay iti langana kanya. Mandama marong nemi ti party wine imatadar kami kaniya Edgar nga kaopisinak iti dayta nga party medyo semi-formal natataraki kami nga lalaki, napipintas mo't manong nemi di kiti babae. Madaman manong nemi ti inom, ken pulutan. Madaman lata nga, may sayang kat iti programa, tinadumad-dumang mga parte na. Ada kanta, ada aga testimony, ada met mangted ti message na. Umas asadegak, kat kabayatan umas asadegak, manong nemi, ad-adda ngagbalin nga pamilyar tinaga langana kaya di makasideg kak manong Rose? Hey Rose, sige nagpeso Jojo tapay orisak laslasin na nakmet oin edekit kitain kamet pamilyar na ito ya. Dito kang gwapo ng lalaki ko nang naroon natin mas nasidig ka. Agpadpada ta kayo ti magbaga. Pamilyar ti rupa dato na pintas nga babae dito ko na. Kirusto, si kamad kayong Ross. Kumusta Ross? Well, kasi na po dyan nakapagturpusa, nadaan na kadangos ti trabaho, mga opisina. Amo na po dyan ti kakasyan na, kantultulungan na. Kumusta naman tayo ng tatang mo? Nabigyan na tayo ng tatang ko na. Ay, ninanang mo gaya. Ninanang ko, gusto mo ba't badi sa Jebalay? Ako pa asawa na. Sana nga nag-asawa, kalpasa nga nabalo. Kitsi ka nga ako pa asawa mo? Ilang ka din tada asawa na? Sa bagay. Kitsi ka, Jojo. Manumat din diputot mo. Ha? Abay, lang kadita da putot na. Manong ay kumusta ni misis mo? Lang kadita da asawa na. Meaning, awang pa asawam. Saan nakpat pa nga sinumbatan? Saan tapat pa nga nagkasal? Jojo. Naman pa'y nagsarda nga hindi nga nangaram kang ka. Di na kahit nasawan nga imbawin ko sa bali. Di ba yung magbagami di nga saan ka pa nga na-ready gabutag basbasa ka? Iso nga, sinardangan ka. Agpaso, di mo kahit di madisturbo. Iso nga hangkan nga dinisturbo. Itatad ang trabaho, adamat ang trabaho, panawad na nga tamad din. Imposible Ano imposible? Imposible nga saan ka nangarim sa bali. Peks mo no. Ore man pa nagrengat, tinagbatog ko nga semento, alun-una na naktidaga. Hala, tila bagbagam. Man, awan kayam. Awan sa akin tininom, da? Naibos ko. Ano tininom mo? Red wine. Katsika, brandy. Oh,
Matatabason na nakargaan. Saklatan. Agkuyugtan. Uwain manong nami nagamamong kam idi kini Rose idagbasbasa kam ti college. Madlaw ko idi manong nami nga kasla marigrigatan ni Rose. Gabuta kang kanawin nga malado ti klase na. Sa no kastang umay sumrek agbasa manong nami nulapsak tagad sa ukat ta arig na saan na pa nga masawang nga sagaysayan ti buok na. Plus yang idi tilangan na manong. Ngam na dahil tatigapunan no aping nga inclose ko ti bagi kengkuan. Ada dagi di gundaway manong nami nga problema. Kat siyempre damagig problema na kanot pagmatrikula na. Tas ang kano pa nagsweldo ni nanang nakas katulong. Kat no kabailak manong nami ikak. Di na kahit iting awatan manong nami yung papilit ko. Dahil tumatente ng rugyan, manong nami no apay nakasanong ka mga nag-close. Aging ka nariknak, iba't patay ko isuna. Dinak madidikas kaso manong nami ito mo na unay. Saan na ka no, nga kayat nga madadahil ti panagbasa na. Saan ka no pala panawan tapno sangun na dahil nga banan. Hindi malpasan manong nami dahil nga panagbasa mi ti third year college sa pag-isumit manong. Nga naitrasperak. Na panagtrabaho, damama, kinimapa, manong name sa bali nga siyudad. So nga dahil din manong name na udi, nga pa nagsarita kan panagkita mi. Ngayon tinakam ko, agsabat tumanin ti dalan taros. Kano saan tuman nga pasamak, nga voluntaryo ti panagsabat ti dalan ta, sa pulen kanto. Dahil di manong name ti karek ti bagi, ngem ni, arutuyin. Nakita kon. Maistimar na itan ti bagina naglapsat Rose na Rose. Cheers para iti panagkita tamanin Rose. Sige, okay. Nakaimimas ti raman ti brandy nangaro na numatmatang ka kabayatan nga tiltil mo ti arak. Bola ka nga talaga Jojo. Taman. Kahit kasanawat pa nagrama mo ta red wine. Itay, nasuprak, nasumrek. Ngayon kabuta kaduakan, naglamuyot, kasumrek. Si kamatarada nga, muna tipo mataray o ka. Naganasan mi, tinaginom ka nagsasarita, manong nami, aging kaya inot nga maibus, dagiti kaduaming magtandar iti party. Kapag nalpasan ti programa, at andi kita'y nangan, iminom, sa danagawidan. Hindi kita kat narasa yan manong nami di kaduami. Hey, Rose, let's go. Jojo, Diyak samit kayan? Ada kotsem? Awam pa Imo na pa lang nga nagapalaya kiti housing loan. Next month, adan tumbukot mi nga balay kini nanang ko. Good. Sa akong to isa ron ti tagkarlon. Di ka dawan loga mo. One. Ada kinaloga na kita yung kapisina nagpakadang umun na ka nun. Di, aguyik ta nga natin. Kaya ba lang tag-drive? Hura yung minumak pa Agora ka, itugot ko dito, alay ko, uy la, kababain. No. Alay ko, kaguduhan na palang dito brandy ito Kasi ka, mangitukot ka mati. Di ala, umon di may sa botelya nga red wine. Mabainat. Wala siya kundi mangala. Hala, siya kundi mangala. And let's go. Agora ka, mangala tapeng tipulutan ta. Sige. Manong na minam na maik idin nga talaga. Nga maalukoy kontirik na dahito nga babae. Kamayatan nga agtataray ti kotsek manong nami ti panag-drive ko. Tsak si dalutsud no sa dinut pangituludak ken kuan. Agbalaw tulatan. Inton makadlaw. Kamayatan na matat manong nami raprapin at umininom. Diretso di botilya. Napartek sa reto na.
Hey, baka mabartek ka una hamon tumadlawon ti romansaken ka. Ano ko na? Ano? Pakiulit. May I beg your pardon? Mr. Jojo? Baka sa muntun nga mag-anas ti makiromansa kanya ko na romansa? Ano ka? Sinuswerte? Manong name di kasidgan nga motel in Corbacon ti Kotse. Nasta kami ti compound manong nagsarden ng ti Kotse. Let's go. Saan na tayo ta? Abay nga tita tinang itulotang kayo niya. Di mo matimbagan sa tinot pang itulotang kayo ka. Di siya akong tinagnak na kayo. Motel? Let's go. Kinunak manong name kat inlokat ko tiri daw ti Kotse ka batog na. Sa ko inalalayan. Igam na lata manong name ti red wine. Inalakmat manong name ti brandy. Sa akin nalat na isupot nga pulutan. Manong name iti kasidgan nga kwarto nakalukat. Ang pag-isumata si Murot manong name iti motel boy. Sir? Yeah. Umayag tuwatag bayad. Sir. Sa nga mabalin na nga, di ka agbayad nga muna. Sige, itulot ko lang na ito asawa. Ito unay. Okay? Sublanan ka dito pati siyak tsak mapalikasin. Di ko magbagag mano. Impaidak manong name ni Rose iti kama ta talaga nga nabarte ka na. Inagaw ko pagkit din manong name iti arak yan kuha na. Nagsubliak iti ruwar, manong name, nalak ti wallet ko, manu ko na. Inikak, sinupyan na. Iti sumrak ako, manong name, inlak ko tiri daw, pag-isumot nga limami ister ko. Yung nakiktutak, hindi makita nga lamo-lamo, manong name ni Rose. Huy! Nagpudrot. Okay na. Okay na. Manong name. Sawaw. Wow. Nagmayata pamagi. No kasano iti pintas ti pamagi idi ni Rose idagbasbas kami ti college. Mas itan mano. Nagkinis, lumablabasit dagiti nipol manong name iti duwa mansanas na. Pwede mi imas na da ito yan. Lumablabasit pa manong name di kinibibig na amok na saan nga lipstick data. Talaga nga kissable lips. Lumablabasit di kiti lips na manong. Ditenged na. Tipon ti barukong na di kiti legs na. Wow. Narasay manong. True and true. Makitak ti perlas ken makitak ti kimartib manong name. Oh, matake ti kastoy na ako masakit ko ti puso. Inagkat ko maten ti arwatek manong name. Kinawanan ti bagananay ko si magpatak iti kama ket iti babati ng rugyak. Sana ka nagamak manong name nga nangagek ti gurong na, ti tumeng na. Inagkakak manong name di kiti legs na. Kaya di makadano na akong tinagbaitan di kiti legs na imuna manong name akin ninikinit ko ti perlas ket agwasang-wasang iso naman. Saan nga po agwasang-wasang gapo ti panakabartek nang madlaw ko lot tama manong name nga magustuhan na ti panang kinikinit ko manong name ti perlas. Alpasan na manong name inamalak nga dakos kinan ko sa ko sinipsipan. Di na nga tamalagip tinagan ko ayat at di namat ibaga tinagan ko kung kuna namatlat. Malagip ko lakit nga rod manong name dete nabuyak ako na anak ano tika kabaliktad ti lap
lap. Ana ti opposite ti lap. Kabaligtad ti lap. Manong nemi ti lap ket no katawa ka. Kunam. Ti kabaligtad ti lap ket sex. Happy nga sex. No nagkatawa ka. Kunam. Ngem no makipag-sex ka kas ken ni Rose kunana. Yan. Dahil ti kabaliktad tilap. Kunang tilap. Ngayon no makipag-sex ka. Umuna dya Ngayon no katawa ka. Umuna dya letter H. Kastan dararamidan manong nemi ni Rose. Ala nga Manong nemi isarek ko ti dilak ngem saan nga sumrek kahit nga sawen. Wow, virgin nga talaga ni Rose. Awang painbubyo na. Kat siyak ita ti mangusat ti ruangan ti kuweba. Siyak ita manong nemi ti mangusat ti ruangan ti langit. Siyak ita ti mangpisang ti talon tapno makastreka kiti langit. Yung pangatok ti olok ket naidagasak edi duwaman sanas. Adadamanen nga binaliktad manong nemi ni Rose ti lap. Nakabayatan nga karamkamak manong nemi dagiti mansanas na. Awang pulos tarday na panangibaga. Ayan, that is the opposite of love. Kunang kumangin baliktadon tapno umona dyan. Yung pangatok na kitibibig ko anong nemi limasat na ititingid aging gay na malakon na kitibibig Kaya may mas na kitilips ni Rose mano kaya tinabayagin na larapahap ko idi at dakampalangin ti college nga maagkak mananam ko di kita nga lips maprusak maagkak kan makarimkim ko di kita mansanas kan makan ko manong name nga masipsipak tidultulin na nga tilaps gawat tamayatin tiriknak manong name insangga kong titumeng ko itinagbaitan di kiti legs na kat kaslamadlaw ng samitin nga biyat kong tipana kat kunana di mo na nasakit ka no I'm sorry, Ross. Amo man nga baliksan tinagan ko. Juju. Nukusta? May pahikon ti amin ko ken ka. Masid no, ibawawik, dati mo kayat. Uksotek, patasam mo uksot, papatayin ka. Ituloy mo. Sige, tuloy. Jo. Virgin nga talaga manong name ni Rose. Mamati akitaan manong name nga dipulos na kinubyo. Kan talaga nga oray na kaniyak manong name nga siyak ti mang pisang titalon ti langit. Nga kastama tinaramid ko mano. Hindi saan ko nung makikita, jak meten pampansinan, di babahay daglawlaw ko. Impas na ko na nagbasa kaya nga nagtrabaho kita at nagkita kami manin kini Rose, kaslasan ko patyen. Nga da kami dito unag timutel, kat namin doon nga rikos manong.
Tay imuna kat siyak tirim mabaw. Tay may kadwa kat isumaten tirim mabaw mano. Kaya ti pitlo na manong nemi. Madama manen. Ti panang baliktad mi tilap. Taore siyak manong nemi kat siyak maten. No siyak ti romansain na. Balbaliktad maten tilap nga. Ako nakumang. Nakaturog kami manong na imigalpasan ti talong arikos. Ili makaputak. Awan ni Rosie ti sibay ko. Nga madda agkarkarasakas agparasapas nga danom iti banyo. Agdidikos. Sublatag tuman. Iligidak ti oras iti cellphone ko manong na imi alas 5 gaya men. Bimangonak. Kinitak nito yan, di kiti brief and short, kit pandalong ko. Siyempre kaklatan manong naming alamo-lamo, kit nagigtod siya na, ay! Sabay. At nakadinas kang nagigtod mo? Nagigtutak, nakatudo. Magkakayat mo nga, kanin, mugwam naimimos no hangkubugwan. Katsiyak ng bugwanin, mabali mo na kanin. So nga bugwang mo deta, takinaan ta. Kastamat manin tinapasamak manong nemi tunag tiban niyo. Siyakti mo na nga nagparintumeng manong nemi, tasyak nga ruti, iso nga ruti mo na nga ng bugko. Timbaklay ko timaisasaka na manong nemi sa ko. Opo, sinipsipak manong. Naimimas itan, numampay na bugwan. Ngayon ti paggapuan ti imas nakit di kiti katas nga rumuar manipod iti ruangan, iti kuweba. Katas manong nemi nga pakakitahan nga talaga nga gangganas ni Rose. Jo. Jo. Yung pangatok manong nemi ni kinibibig ko na isalat kari kiti mansanas mo. Kalpasan na naglanang di kinibibig mi tinapaot. Naging gabigla manong nemi nga na nagparintumang met ni Rose. Kagadan ti panangigam na duwa nga ima na sana insakmol manong nemi. Rose. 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 Gabota talaga nga mapanmanin tiriknak manong nemi yung pangatok ti ulo na. Sa ako iniggaman ti patong na manong nemi, sa ako intag ay, kada pag-isumit manong nga naisalat, idi baba. Ksak na. Naisalat. Naisalapay, naisalukot manong nemi. Kadaytan. Titengad ko tinagkaptan na tapos nagkastagad at pagpursaan ng ipangato na tibagina katultulungak met manong nemi babayan ti panangingatok itipatong na Jo Ure kam lang naggadan manong nemi. Kadore ko laki na yat katanti usto. Kanura iso na kastaon iti panang kayat-kat na kanya. Na nagsabat manin tirek nami mano. Naginggang intuloy men tinagdigos, nagbuelnas, rimuan iti banyo, nagsukat. Let's go, sweetheart. Peksinay ka. Gusto sana pala mamati. Ganyan. Kalpasan ti 3 years, nasaan ka nakikita? Yung bigla nga nakita ka drabi. Ita, kabigatan na. At dan napasama ka na ta. Nagbabawi ka? Kadori man pa yan dyan ramidik, mababawi pa nga ta. Oras sakit sanang to, babawi.
ikalasa ka. Ha? Ikasar ka. Asawain ka. Sa anak pa yung nakasagana. Sa anak pa yung nakasagana, Jojo. Apay amin. Kahit ko ba ilang matungpal na kita rapap ko. Nanda rapap mo, nakapag-graduar ka na. May balayak nanan ko. Kada damat ng bukod ko nga kotse. Dada lang, tulungan ka. Jay, ipatakdar mo nga balay. Agbalit itong nga balit na katwa. Tulungan nga ito maggastos. Di ba panggabi ti kotse? Tulungan ka nga bayad. Sanin? Ang mga no. At una yung tiutang ko kayang ka, Jojo. Lumalakip mo, no, kurkurang ti pagmatrikulak. No, ako pulos ti kwarta kit ikanak. Gabot ti patpatek ka. Kadyak pagsingin tayo dyan. Basta, ikasar ka. Okay, tsak tulan mo. Ng ulitek, sa anak pa yung nakasagana. Daytan din ang rugyan, manunay mi idagtultuloy ng komunikasyon mi kini Rose. Kada Friday, manunay mi nga awisik ngam dinakayat. Rose, di ka di ba iliw kanya? Mailiwak. Abi nga nga kid-kid ka. Intag din. Tag-check in. Yung kaskas din saan nga manugot manong. May saging gana ititalo nga bulan. Iso na mismo titimawag ka niya. Hello, Ross. Nakatawag ka man. Di nakawisan nita? Aman Habi ka din saan? Panguray kang ka. Imbaga ka man. Inuray na kadidita, maorin ako naglugan saan kung nga sinalutsot pa yun sa dinong papanami. Papananta. Sikat ang salutsot. Nuto kayat mo. Restaurant. Kahit ko tuminom. Nagdina na kam nga rod nga iminom, manunay mi, agpadpada kam tininom nga raidwain. Sa kalpasan na manunay mi, iti kasit gan manin nga motel, ti sinarek mi. Katkas, no kasano tinaramid mi, iti damo manunay mi, katkas tamat din ti inaramid mi manin. Padpada kami nga lamo-lamo, kat nagpapas kami manunay mi, anang baliktad. Tilap. Ti diferensya, ti kabaliktad, tilap, manunay mi kat sex. Tanog katawa ka, ha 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 ha, kunam. Letter H to mo na. Ngim no, about sex, kad makipag-sex ka. Diya, ha ha ha, agbaling nga, Jo. Ross. I love you, Ross. I love you more, Jo. Jo. Kalbasan do man arikos manunimi adim pudno na kanya. Masiko ka. Ha? Oh, abay, inaklat ka. Nagasta, adanton anak ko kaya ka. Hoy. Lalo nga bulan, naglaing ka. Nagbaling nga dangos na di o na. At doon ka mortikat mo kasar. Salsud-sudom kanya. Kawan. Tayo kasar na. Rumpeng unay. Kasano ni Melba? Melba? Sino Melba? At kami ng baga kanya kakupisin na am. At nakakita kata kayo ng kuyog kayo. At dahil minsan pa nagkuyog mi. Napangito hotel. No! Api ko may hotel ko ni Melba. Api ko nagkuyog kayo. At importante nga, naramid mi. Second to opisina. Dito lang.
Yung ba nagkrusunada ni Melba ka? Rose, saan tan nga takamatin pa iti sa baling nga tao? No talaga kahit magpag-asawa ka niya, pagtulagan natin amin. Kaya drubeng una yung kasar ka. Drubeng una nga. Sige. Ururahin ka itong arod sa Dibalay. Kasta mo ni tiragsak da papakin ni mama di badamag ko katakwada manong naming agasawa ako. Handa ka dimitlayang yung girlfriend mo, iho. Tamani po ni dagbasbasa ka di college. Awan pa ti damag mi nga nagbaling ang girlfriend mo. Hindi to talaga kapatadam kita masukot-sukot na kini babae di biyag na. Hindi to tasiga sobrang samat kita sa pat mo kurak ini. Pa, adamat inaram ko yung sampay ang panahon ko na. So nga pinaguray ko. Naguray kami. Nagurayak. Naguray suna. Hanggang nga. Namamukam iti. Nagsabat na rin dalam iti may isang partikat sa dyan. Adan napasama ka na kami. Talong ang bola na itantang. Pang. Talagang rita. Nakasigal ti papanda sa dyan ito Domingo iti Balayda. Iti may isang subdivision. Orkat siya. Napigid nga saan? One day before the Sunday, tinawagak manong nemi ni Rose. Tapos pa ka makingkwana, ngay pasiguradok, ngayon bigat kat adakam ton dita Balayda. Nakabaybayag na sa sinumpatan manong nemi, ti cellphone na, titawag ko kingkwana. Apay nga ta? Iti tumawag manong nemi, agal al-al, pasensyakan. Ano naman na pasama? Mapaspasama ka. Kwa. Intray mininanang ko sa ospital. Niya. Ano na pasama kang kwa na? Na-stroke. Diyos ko. Nagatake? Natake nanang mo. So ha, dahil tulag, ngayon itong bigat ka tumay kayo, ipuspon mo pa lang. O sige, ibagam na sa dino ang hospital tayo mo, tumay kang kaduain. Pwede ka adangot ni nanang ng hospital, manunamik at nungasta nga mapanggusarong karin nila. Kumusta kayo nanang? Ay, nanang ko na. Sino ko ay? Siya tayo, boyfriend ni balasang niyo, ni Rose. Una na. Kaya umat pati bagbaga ni Rose ng boyfriend na. Hindi na siguro kaya't ngumamuan niyo. Ngayon panahon siguro na numamuan yung tami na ng sakti boyfriend na. Ay, tek unay terakyo. Unay-unay. Manong nemi nebagayam idin ni Rose kininanang na nga ba magtaminto. Kasta nga rin tinapasamak manong nemi idi makaruwarin ti inan at ospital. Kadwa ko nagiti parents ko partido mi manong nemi tapno mapang kami mga asawa. Saan nga rin manong nemi nga narigat itingkam nagsasalitaan gabuta. Awamat iti saan kada kami iti anyaman na kitawan daman ng nemi. Imanukot kami amin. No anyaman ti mapasama. Manong nemi nakaragragsak kami. Awanin sa pulag pa. Kaya ka ba nagtulagan mi manong nemi kaniya Rose nga no agasawa kami kat siyempre awang batikadwa ni nanang nano sa anak nga manugot nga siyak iti sumangpet iti Balayda. Yan tangay manong nemi manugot matisuna nga tulungak para iti panaglon na kan siyak peti ng tulong kang kwa na manong nemi tapos ni kasta kat makagatang iti bukod ng alugan. Awan ti problema manong nemi
siyempre, hamat nga rin mabalin, nga isuda nga ginat itukot ko, no isang pat ko iti balay mi, no di kat siyak, ti sumangpet kadakwada. Nagtrabaho ka mga rod ng padpada, manunemi, sumrek kam ti pisina, idin to tati inana, manunemi, kaya isut mati ti balbala, isut mabati ti balay, aging ka manunemi, nga impas ngayon timunang anak mi. Jojo Junior ko nakadagos manong name agsipot talaga nga lalaki. Naanayan pa iti duwa manong name aging ka nga duwan dagiti anak mi. Uno talon ko nakuma dagiti anak mi. Manong name ada dagiti gundaway nga masapul ti panaguber type ko. Kaya't ko manong nemi, hanggang kapot na duwa ka magtatrabaho kita, mangnamnama kamlatan, iti sweldo bi. Kasapulan ti ba nag-overtime manong nemi, tapos nalalisto nga, mapaadumi ti ornong mi. Sabagay, awanin ti sa pulan mi, at kapukodan mi nga balay, at sa sakam nga kotse, awan sa baling aramidan mi dinunti ko ornong, para ti masakbayan, nagtitalungan na mi. Nangaruna kit ngumina manong name, hindi magatgatang kat ni taloda, agbasa da amin di elementarya, ikingga di adaan ng high school. Ado manong name, hindi gundaway, agundawayak taguber tayo. At atipain nakdasawak manong name. Bilang ang guber time ka, adakmet, malaksin nga tan sweetheart, na isarating kong tagtrabaho, bukod mo tan tagtrabaho, kasapulan Kasapulan niya, ag-overtime. Kaputa, awang kadwa na ginag-overtime. Kan kang runanti amin. Masapol nga. Alisto ka tama karunong. Manong nemi, adamat kidirason, kan pagrasonan, kan gapo, ti asawak, tapno agimun. Nasidag gamin kanyak ni Glenda manong. Nga padak nga overtime. Ado kamat kadiya. Talima nga balalaki kan na inem nga babae. Kat pasaray manong name minakam kiniglenda iti mount udi nga rumuan. Ada dagi di kondaway manong name. Nga nakasasadig ni Glenda kanyak. Kabayatan nga ada ibagbagana saknan dagi tinaskin nga ramidan. Nangat nga to nga minti posisyon ni Glenda nga minti siyak manong name. Dadating ka po na sana ka makapagkidkid noon yaman ti bagana tayo kang rutibus ko. Naging gati ba isang arabi nga dakda kami manen manon nemi tinabati tayo muna nga nagawid di kati kakaduami. Itatabigla manong nemi nga rakupen na Glenda. Naimon ka dito asawa mo? Glenda, pagpadatangan da asawa na. Imamom ka din nga. Ada sakit na asawa. Ano sakit na? Diabetes. Amon no, ada sakit mo nga siya. Saan ka tumangkin? Impotent. Ano nga siya nga siya tirang maramam mo? No, padabang mga alat, lalaki yung paragsakin ka. No, saan nga siya? Abay, diya kahit ganiputan ti asawa. Ngim sikat kayat ko. Jojo, try me. Napipinasak yung ti asawa. No, pa'y natatay nga. Ngim sikat, isumunod. Manong name kasta onit pa nangarakop na kanya tinairod. Ngayon nagkanapayin di kiti lips ko manong. Kasla kayat kunti. Kasla kayat kun ng itulok. Ngayon, saan ko na? Inwadag ko itinapigsa manong name kat orela de parsuisi. Shit. Sika mong pala ti lalaki ang kad kanyak. Di mo papataay namin nga lalaki glad na. Impaknin ko manong name gamit ko. Ditakan, oy, uray nak. Umuno na akon. Uray nak ko nak, Jojo. Jojo, uray nak. Ngayon saan kon ngental talek manong name? Namindwa, namintalo ang pinadas na kasi nilisog manong name ni Glenda.
Laging ka nga iti may sangal daw. Agre-ring ti cellphone ko manong. Saan ko may kaso da daw bubrak. Tinaw na nga anak ko nga ni Junior tinapan nangala. Daddy, Glenda tinakan na. Abig sumat manong naming nga nangig ti asawak ket tinalyaw ko. Kinita na. Hello, Glenda. Hey, happy di ka ago overtime man. This is an order. Mayit ka manunusan. Ito no Lunes, tirabi, ago overtime tayo. Tadut nas ka nga, ikamakam tayo. Kinapod no, Glenda. Plan-planok ti mag-submit ti resignation ko. When? Ag-resign ako. Anya? Di ka gangawas ta. No ka ano pa nga plano kang i-promote? So pa nag-resign mo? Sorry. Sige ka dobrak. Bye. Tsak na puutan ng iba sa dagta asawak manong. Puto ka sinangig ko. Haan, Chucho? Tiyan niya. Kung naman ka pa nag-resign mo. Pudno. Apay. Hoy, hanggang nalaklakat ka magsapol trabaho. Nabayag ka na ti kumpanyayo. Sayang di benefits. No, kat agsapol ka sa baling trabaho, as lamang rugi ka manin. Ano naman ti problema, mapdi mo ibaga kaniyak? Sul-sulisugan na ni Glenda. Basta? Pudong nga rin di text na kanya. Kang kanayon ka nung dududwa kayo nga mode udi, no kasta nga overtime kayo. Kata pinakasipot kada kayo nga agin inarakop. Huy, no adaman guntawin nga rakupan nak ni Glenda. Yung saan ko nga balbalsen, iwadag ko. Rose, lalaki hak, kadyak kayat, nga dumtento di guntawin nga maaros tirik na. Iso nga nasa siya tinong resign nak, saan ka di? Panawak na diyang mapay. Sayang, Jojo. Awan maramidan ni Glenda, no talaga nga di mo kayat. Yung kasanon no sumuko ka, no itulok mo. Dikat kayat na sawan. Dawan la pa nagkursunadang keng kuwana. Awan sa pulag keng karos, kayat lang marakarat relasyon ta. Di kan tuplos kayat asaktan. Di kan tuplos kayat nga liputan. Iso nga agresahin ak, saga agresahin. Habang di mo kayat agresahin ak. Di mo kayat nga dawak na Glenda. Ipanagnak mo nga oren na dag ni Glenda. Ipanagnak mo nga oren no sang ka agresahin. Ket sulisugan na ka na dyan, Glenda. Ipanagnak mo no oren anyat aramidan na. Awan ti maramid na. Hanyatan mo, baka agresahin ka. Ngam surutan na ka. Uno agresahin ka. Tapno saan nga nakatidilaw. Mabalin mo matlatag sinarak o saan ka trabahuan. Rose, jak tumaramid pues, ipanagnak mo. Saan ka agresahin? Labanam ti suliso. Sige. Agdalaga ken ka. Kat patsyak. Ngagbalin ka natib ka. Di mo ko madadailan ti panagtalek ko. Saan ko man, Jojo? Manong nemi idudumteng ti Lunes namnamain siguro na Glenda manong nemi agresign na. Kaya may date break kam ti alas 10 imay iti ayan ko. Hello, Jojo. Glenda. Kunak mo lang agresign ka. Kung kunak lang di dyan. Kunak lang nabot-bot nga niya. Agamat patatak ko ng ket. Hangat kaistat kahit ko sawan. Sayang lang ti kabayag ko dito eh. Uman gawin. Agikat-kat to, kalpasan na. Sumrekat sa baling trabaho, back to zero ka. Huwag nga ron. So nga sana resign. Uraik di pa nang ipromote mo kanya. Indun pa kantsak ti posisyon ko. Si kantut sumaruno.
Basta lakid dita. Glenda, kahit mo ka nga ibagak na ito iti asawa mo. Nitikat mo sa wan. Ibagak ang sulsulisogan na. Talaga ka din mo kaya? No. No. Sige, hindi ka matpilitan ka. Kaslaklakit kakaasing at pakpakaasikan ka. Nagato sa baling na lalakid ta. Sige, kagidid na pa kayong kamatag. Glenda, saan mo ko maitulok ka na babat pa nagkita ng lalaki iti kinatao. At asawa. Kanoon niya man iti problema iti asawa. Problema yun. Sulbarin nyo. At ang solusyon ti amin. Abi ka di kayo pakita doktor. Nagpa-advise kayo. Tapos na nagkastakit ka. Saan nagtalinayad kayong putan ti asawa. At ang puspusan ti amin. Aging igama nung naming nga sinardangan nakon ni Glenda. Awamat manong naming tinsublat na nga sa bali nga lalaki kasi iti ko na ni Alex kanya. Pare, ako naklano siya ti sublat ni Glenda. Kalpasan nga sinardangan na ka. Samot. Tapay ko sunadam, pare, no siya ti asid na, tutupak. Naglapsa. Sa maysa, babayin kang kuha na, may promotak. Kaya api kita nga tsak pagkadkadan, no api ko mapagkadkada, kas pagkarigan ta, iso amis mo tagpagpakaasing. Sabali ka man, Alex. Aging nga manunami nga namit ko ni Roger nga asawa na. Sila tsak mamati idi manunami nga sitgan na. Kita kami di may sa nga party mano. Hoy, Jojo, malasin na? Ay, yes sir. Away ka di ka malasin di asawa di supervisor ko, ni Glenda. Mabaling ang sarita ta. O, sige. Nagyaman at kang kagayam. Sabi ko mga agyaman ka kanyak, sir. Sanak sa sir. Nangato posisyon nyo, sir. Nangato kayo pag ni Glenda. Saan tapat nga kopisinaan. Sabi ka, agamin nyo ang kanyak. Gabuto sa mga tinutupan, ti asawa. Amo. Tatot manginandanong kanya. Nagyaman na kanya. Panagbalimuhan na tibker. Kat, ita, saan nga ulitan pa iti asawak, tikas jay. Gabatan na sulbari ti problema mi. Nagasan akon. Okay akon. Nagkama na kayo, ha? Tano kung masaan nga si ka, ang mga tinutupan din ti asawak. No, makaarami din ti asawak ti kasi jay. Nga dan sa bali makaramang keng kuwana. Tiyakon kaya. Kakaasi pa di kita anak mi kunak. Ngayon maglagi din sa mo tinutupan ni Sona. Gama na kayam. Itultuloy mo ito kinapod naman ti asawa. Itultuloy mo. Awan idin manunemi ti maoray ko nga yasideg ni Glenda. Kanaoray ni kaya do mga babae manunemi nga kobisinaan mi. Ado di kiti nagaraw. Nikid di Alex at talaga nga tumutop. Awang polos ti pilpilyan na. Kasla na labuk-bukod manunemi nga karelasyon di kiti mahilig kada kiti kabaliktad itilap nga babae manunemi nga opsinaan. Awanin ti bibiyan ko kada kuha naman. Then ako na di magyamyaman na kinapo Diyos na nagbali na ka na tibker kada kiti sulisog. Nga na ita tinang patibker manunemi ng patalged ti relasyon mi iti asawak tapno ako na nga ada kami iti modelo nga nagkarelasyon. Adan natidwa kada kiti anak mi manunemi ti kolegyo idin ti buradag kada iti hire kay. Manaynayon ti tawag may manunemi nga agasawa napigsapel iti katuga nga kamabae. Etong askasan laing manong maparentuar mi iti aming anak mi kat agadan tumatan apo ko mi iti asawak no adan ton aganak unok agasawa kalakuan.
Dahito nga ron, ti pagkasalita, kaya man naglauna iti anus mo, nga nang ibasa, manunaymi, at sapay kumat, at damat na ibatik nga adal, liliwag at pagsarmingan ti biyag, kadag iti padak nga dibngeg, ken nagbuya, more power to your program. Tuwing nga nagyaman ng pagayam mo, Jojo. Thank you, kang ka Jojo, tingka in buray nga pagkasalitaan, ti biyag mo kinayat. Yan, nga ni Ross, ti first love mo, first and last love, nga duman di kita ng sulisog kang hindi saan ka nagbalin nga naruko. Tas tamat yan ti asawam.